Hello, what's up everyone? And welcome back sa aking YouTube channel, Windel A, Porio. So yun guys, ipapakita ko po sa inyo yung YouTube channel ko po. Kung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pwede po kayong subscribe, Windel A, Porio. And just click the notification bell and like sa lahat ng mga videos ko po. Yung content ko po is tutorial, so pwede po kayo. Pwede rin po kayo mag-suggest ng mga videos po na pwede kong gawin para gawan ko po ng video tutorial. So ayan po guys, ngayon po ipapakita ko po sa inyo kung paano po magawa ng EHE files sa ating HTTP Injector. So kung napansin niyo po, nasa screen ko, HTTP Injector. So gagawa po ako ng EHE files po, pati phcyber. Ayan po. So ngayon, simulan na po natin guys. So ayan, una po, punta po tayo sa ating Chrome. So punta po tayo sa ating Chrome. Tapos search po natin dito phcyber. So guys, nakikita niyo po itong create account. Username, password, how many days, choose server. So una po, punta po tayo sa username. So lagay po natin dito, username kunwari tutorial. Password. So dito po sa how many days, dapat lagyan nyo rin po yan dyan. Yan guys, how many days. Kapag free po yung server po natin, magagawa nyo lang po is 1 to 10 days. Yan po. So kunwari 5 days. 5 days lang po muna tayo. Choose server. So kunwari Singapore 1. Free server Singapore 1. Ayan. So next is create. Click create. Tingnan po natin. So ayan guys, napansin niyo po, nandyan na. Nakikita na po natin, ibig sabihin created na po yan. So screenshot po natin para hindi mawala. So ayan, screenshot na. So punta po tayo sa ating HTTP Injector kasi i-configure na po na HTTP Injector po natin. Ayan. So una po, copy po muna natin itong host. Copy. Next is open your HTTP. Ayan po, napansin ninyo. Kung wala pa po kayong HTTP Injector guys, download po kayo sa Play Store. Available po yan sa Play Store guys. Search na lang po HTTP Injector. Ayan po. Clear data po muna natin. And so ngayon, remote proxy, kung napansin niyo po remote proxy, click po natin yan. Tapos yung kinapit po natin kanina, paste po natin dito. Port po natin is 8080. Ayan, so nakikita niyo po itong parang gear ng motor. O gear, tabi siya, settings po. Pinutin po natin yan. SSH host. Tapos paste po natin dito yung kinapin natin kanina. Click OK. SSH port po is 22. Next is username. So balik ulit tayo dun sa ginawa nating account dito. So username. Copy po natin yan.
Sa password, yung ginawa natin password kanina, syempre YouTube. Ganun po kadali guys. So next po is i-generate na po natin yung payload. Meron po akong list of payload po dito. Yan. Kinuha ko po ito sa Google guys. Search na lang po, best payload. So pwede nyo rin po. Pwede kayo mag-message po sa akin. Hingi ko kayo ng mga payload. Ito po, available payload po yan. Gagana po yan lahat guys. Subo ko na po yan. So dito po, ito po, YouTubeunblockproxy.com. Ito yung gamitin natin na payload sa copy. Pupunta po ulit tayo dito sa ating HTTP injector. Nakikita niyo po itong tatlong linya po sa taas. Pinutin po natin. Generate payload. Payload generator. Okay, URL host. Dito po natin ipipaste yung payload po natin. So, injection method, front inject lang po. Ganyan po, ganyan lang po kadali guys yung ginagawa ko. Online host, forward host, click alive, generate payload. So guys, test na po natin kung gagana po siya. Okay, click start. Ayan guys, lumana po, VPN connected. Check po natin. Check po natin guys kung malakas. Palitan ko lang po ng account. So, try natin guys, papanoorin po natin ito. Ayan guys, malakas po guys. Napansin po ninyo, wala pong loading. Kasi yung white lines po nandyan. So nakikita po natin guys, malakas po siya. Yan po. So shoutout po sa lahat. Shoutout po sa lahat ng subscribers ko. Nag-product po sa hindi ko po nakasubscribe. Click nyo po subscribe button, then ring the bell. Then, like po guys. Click nyo po yung like para gaganahan naman po ako guys. Maraming salamat po guys. Pause po muna natin. I-save po muna natin yan guys. Para hindi mawala. Pag-save yan ito lang po. Itong parang folder. Export. Tapos kung feed file name, syempre lagay po natin dito tutorial, kasi tutorial yung para madali na-identify. SSH lock config and prevent editing, plus extra mobile data network i-uncheck para magamit natin ng wifi, kasi wifi user ako. Tapos dito guys, kahit ano lagay niya, pwede hindi na, pwede niya. Yan lang po. Tapos click itong pula, save. So yun lang guys. So maraming salamat. Again po, so hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel, Windel A Porio. Ring na rin po sa bell guys para ma-notify po kayo sa susunod kong video. God bless po guys. God bless.